So, this time, ito na yung titignan natin. And saran! Yung camera! Oh my God! Oh my God! And darling, where do we go? What's up, right people? And welcome back to another video. So, good morning sa inyong lahat. And as you can see, nakaganito ako, diba? Kasi maulan na ngayon. Kung naririnig kayong ulan, yan. So, ingat kayong lahat. Huwag kayong magpapabasa. And dyan na lang kayo sa bahay ninyo para hindi kayo mabasa at hindi kayo mahassle. Okay? Kung wala naman kayo ibang lakad na importante, magstay na lang kayo at panoorin itong video na to. And don't forget to like and subscribe on my channel kung nagustuhan nyo ang video na to. Okay? This day, meron tayong gagawin na unboxing! Yay! So, nakakatawa and nakaka-excite na mag-unbox tayo nito kasi grabe, first time in the history na magkakaroon ng ganito na sarili ko. So, nakaka-excite sobra. Kahapon ko pa to plano i-unbox pero hindi ko na nagawa kasi ang dami ko appointment kahapon. So, I decided na ngayon sa gawin, na ngayong umaga. Kasi talaga namang grabe. Isa to sa mga bucket list ko, isa to sa mga nakalagay sa dream board ko. So, check na siya. And then, eto na, without further ado, let's get started. So, okay, so, mag-unbox tayo ng Nikon D5300. Okay? Ito, nabili ko to sa marketplace. Okay? So, binili namin dalawa ng kapatid ko to. And, pinag-ipunan talaga namin to. Talagang naalagay to sa alikansya ko na ito yung bibilin ko pag nakaipon ako ng marami. So, finally, this is it. Nakabili na ako. Supposed to be, dapat ano to birthday gift ko sa sarili ko. Pero, marami talagang kailangan i-settle na priorities. Maraming kailangan unahin. So, ngayon ko sa binili. What the fuck? And finally, nabili na natin yung gusto natin. Although sa marketplace pa lang siya. Although hindi sa brand new. Still, sobrang happy ko pa rin kasi napag-ipunan ko to. Sabi ng kapatid ko, sobrang dito gamit na gamit. 1 year na sa may-ari pero never yung ginamit kasi hindi sa fan ng photography. Actually, regalo daw to sa kanya pero binenta niya because of he's planning to buy a PS4. Siguro mas okay sa kanya yung gaming. Mas okay sa kanya maglaro kaysa mag-photography. Yun. So, the reason why bakit ako napabili ng ganito kasi meron kaming event mamaya at mamaya na talaga. Tapos volunteer ako which is ang kailangan kong gawin ay mag-photography, mag-photoshoot. So, paano mag-photoshoot kung wala akong camera, di ba? Last quarter, ako rin yung naka-assign sa photography pero wala akong camera. So, cellphone lang yung ginamit ko. And ngayon, ako pa rin yung naka-assign. So, nakakaya naman kung camera pa rin yung gagamitin ko. Siguro mas professional and mas magandang tignan kapag mayroon akong sariling SLR. So, ito na siya. Charan! Grabe, nakakatuwa. Buksan na natin. Alam ko na excited na kayo kasi hindi ko pa ito nabibuksan. Nakita lang ito ng kapatid ko. Saan nagbukas, saan bumili, saan ipagkita, siya lahat. Diba? So, tayo lang yung mag-unbox ngayon. Okay? So, buksan na natin. Ay, by the way, meron pala siyang palibreng bag. Yan, okay. So, meron siyang bag. Ang ganda, diba? Lakas makayaman. Talagang ano na ako. Professional photographer. Char! Diba? So, meron siyang freebie na bag. Yan. Na, ang bait ng may-ari. Meron siyang pa-freebie. This time, tayo na yung may-ari sa kanya. And, isip tayo ng magandang pangalan. Kasi lahat ng mga special na gamit, kailangan pangalanan mo rin siya. Kasi ibig sabihin, pinaghirapan mo yan, pinagsumikapan mo yan. Kaya bibigyan mo ng pangalan, di ba? Puta edi wow! Okay, di ko siya mabuksan. Okay. So,
So, nabuksan na natin. Ito siya. Meron siyang CD, yan. CD na di naman ginagamit kapag ka nag-unbox ka, di ba? More on display lang. And then, meron siyang warranty. Ayan, so as you can see, yung warranty niya, 1 year, pero, yan, 1 year, pero, magwa 1 year pa lang to. Hindi pa sa expired yung warranty niya. Pwede pa natin magamit. And then, meron tayong, ang tawag dito? Guidebook na D5300 Nikon. So, guidebook na babasahin natin, pero ganto-ganto lang yung basa. Okay, nabasa ko na. Puta, Eddie, wow! Okay, para lang masabi na nagamit yung guidebook. And, ito na guys. I can love it! Bubuksan ko na guys. So, ito yung lens. Meron siyang kasamang lens. Diba? Bongga. Tapos, kailangan na lang natin bumili ng mga magagandang lens. Alam ko mahal ang lens, pero gagawa natin ng paraan yan. Abangan nyo, magkakaroon pa tayo ng mga ibang lens. Spider-Man does whatever a spider can. Meron tayong headset. Meron tayong charger. Ayan, pagkalobat na, i-charge mo na ulit. Malamang malalaspag siya. Meron tayong kasamang adapter. Meron tayong kasamang battery. Ito yung battery niya ng Nikon. And meron tayong kasamang ano to? Hindi ko alam. Comment down below kung alam nyo to. And then meron tayong SD card. Yan. So, ang SD card natin ay 16GB. Tama ba? Yan. So, 16GB yung SD card natin. And wala na! What? This time, ito na yung titignan natin. And saran! Ito na yung camera. Oh my god, oh my god. Okay, so this is the camera. Yay! Meron na tayong magagamit sa pagpa-photoshoot, sa photography. Meron na tayong magagamit sa pagba-vlog. Magre-level up na tayo kasi may camera na tayo, di ba? Imagine mo, start ako mag-vlog ng 2018. Ginawa ko yung channel ko ng 2017. Pero nag-start ako na magtuloy-tuloy na mag-upload ng videos ng 2018. So, 1 year na tayo nag-vlog, and this time, camera na ang gagamitin natin instead of phone. So, as of now, ang gamit ko pa rin ay cellphone. So, makikita nyo na sa vlog ko na camera na ang gamit ko, mas malinaw na sa, mas maganda na sa. I'm sure, maraming nag-aabang dyan. Okay, so, level up! Hindi na nakakaya kapag punta tayo ng event, hindi na nakakaya kapag pupunta tayo ng mga celebration or gathering kasama yung mga YouTuber, mga vlogger, kasi meron na tayong camera, di ba? Na pinag-ipunan natin. Although sabi ko nga second hand parang siya, pero still pinag-ipunan ko to kasi magkano yung binili namin dito? It's almost 15,000, di ba? Pero nung tinignan ko to sa mall, lumalabas na 35 yung presyo na. So, ganon kalaki yung binaba. Actually, pinag-iisipan ko kung ito yung gagamitin ko, ito yung bibilin ko, vlogging camera. Diba? Kasi yung vlogging camera, nasa yung sa mall, may mga nakita na ako ng mga nasa 20 to 25. Plano kong bumili ng vlogging camera, pero iba talaga pag SLR Pati yung photography na, iba yung impact ng camera, ng videos, iba talaga kapag ka SLR pa rin. Although maganda na rin yung vlogging camera, although halos the same na lang sila ng mirrorless camera. Mirrorless pala yun yung pang vlog. Halos parehas na rin sila, pero iba pa rin pagka naka-SLR ka, mas professional tignan, mas magandang tignan, tatlo pa rin yun. So yun, mas maganda kaysa sa vlogging camera. Pero sabi nila, nagtingin-tingin din ako sa mga YouTube kung ano ba talaga yung the best, kung vlogging camera, kung mirrorless camera, SLR. Sabi nila, if you're going to use this SLR, mabigat, diba? Yun yung number 1 cons niya. Pero pros niya, dahil sobrang ganda ng quality ng camera,
yung kalalabasan ng pictures o ng video, sobrang ganda. Plus, yung lens, pwede ka magpalit-palit. And then, yun, sa mirrorless camera naman, yun yung the best if you're going to do a travel vlog. Kung ikaw yung palaging labas ng labas, gala ng gala, mirrorless camera yung gamitin mo kasi mas light sa buhatin. Yun yung pros niya. Pero yung cons niya, hindi sa ganun ka same level na kayang ipakita o kayang ibigay ng SLR. Siyempre SLR pa rin, no? Hello! What? Tignan na natin, pagganahin na natin to. Pasok na natin yung SD card sa ating mahiwagang camera. And then, ipasok na rin natin yung battery sa ating camera. Bakit nakauna sa ayaw pa rin? Ayun. Okay, so yung puti, itatapat natin. Ayan, yung puti, kailangan mag-match sila. Tapos, ikot ko daw pa, going to the right. Yan, meron na tayong camera at meron na tayong lens na pwede natin magamit. So, before taking photos, rotate the zoom ring to extend the lens. Alam nyo na. Okay. So, buksan natin. May pinipindot dyan. Paano pinipindot? Ay, ito, on. Boom! Ang angas! Nakikita nyo ba yan, guys? Nakikita nyo ba? Ang angas! Ang angas! Oh my God! Pero pwede ka rin dito, di ba? Paano? Ha? Oo ba? Tapos, paakit na lang kapag gusto mo ibalik. Okay, guys. Hi! What's up, right people? Diba? Nakikita nyo ba? Nakikita nyo ba? Yan lang talaga sa mabigat nga lang talaga. Power! Payaman tayo, payaman. Shit. Okay. Okay na guys, so yun lang. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung camera ko na binili. Kasi ito na yung gagamitin natin na pang vlog at pang kung ano-anong gagamitin. So matagal kami magsasama nito. Comment down below kung anong gusto ng pangalan sa kanya. Kasi dahil part kayo ng aking paglago ng channel. Dahil part kayo ng aking community. Comment down below kung anong gusto nyong pangalan dito sa camera na to. Okay? Mag-comment kayo ha! Tapos, mag-like and mag-subscribe. Hindi pwedeng nood-nood lang, okay? Shit. Kakalkalin ko pa to. Hindi naman ako ganun ka-professional photographer. So, wala akong idea sa mga ganito. At first time ko nga lang magkaroon ng sariling camera. Diba? Kasi, may mga nagagamit na akong mga camera SLR before, pero sinasabi lang nila sa akin kung ano yung mga gagawin. Ngayon, dahil akin to, kailangan kong pag-aralan. Okay? So, i-edit ko na itong video na to at i-upload ko na para bongga na. Diba? Para naman, meron tayong upload this week. Okay? So, that's all for today. Sorry,